Vanjo Merano po ng PanlasangPinoy.com. Sigurado ako matutuwa yung mga pasta lovers sa inyo. Dahil ngayong araw na to, pasta dish naman ang lulutuin natin. Isa itong uri ng chicken pasta. Napakasarap at rich and creamy pa. Ang tawag natin dito ay chicken pasta with creamy basil sauce. At ito yung mga ingredients na gagamitin natin para dito sa ating pasta dish. Pasta at bowtie pasta ang gamit ko. Ito naman yung boneless na chicken breast na hiniwa lang into cubes. Broccoli florets. Kailangan din natin dito ng heavy whipping cream. Basil. Ito yung sariwang basil na chinop lang natin. Fresh milk. Kailangan din natin ng shredded na cheddar cheese. Ng all-purpose flour. Gagamit din tayo ng butter. At ito ang ating bagong produkto, Knorr SavorRich Chicken Liquid Seasoning. Kailangan din natin ng ground black pepper. At para sa inyo, ito yung kumpletong listahan ng mga ingredients na yan. Sinama na natin yung sukat ng bawat isa. Kung ako sa inyo, kukunin ko rin screenshot nito para meron kaagad tayong kodigo pagdating sa supermarket o sa grocery. Handa na ba kayo? Ready na? O tara, umpisa na natin magluto. I-prep muna natin yung manok. Maglalagay lang ako ng Knorr SavorRich na Chicken Liquid Seasoning. At hahaluin ko lang itong mabuti. Gagamit ako ng kutsara. Basta siguraduhin lang natin na na-coat na ng seasoning yung manok. Kailangan lang natin itong ibabad o i-marinate ng at least 15 minutes. 15 minuto, ganun kabilis. At habang binababad natin yung manok, lutuin muna natin yung pasta. Magpapakulo lang tayo ng tubig sa isang cooking pot. Maglalagay lang ako ng asin at ilagay na natin dito yung pasta. Ang tawag dito sa pasta na ginagamit ko ay bowtie pasta. Pwede kayong gumamit ng kahit anong pasta katulad ng elbow macaroni, pwede rin kayong gumamit ng ziti. Haluin lang natin at itutuloy ko lang ang pagluto ng pasta ng 7 minutes. After 7 minutes ng pagluto sa pasta, ito na yung itsura niyan. Kumbaga, nalampasan pa lang natin yung kalahati ng cooking time ng pasta. Maglalagay lang ako dito ng broccoli. Haluin lang natin. At ituloy lang natin ang pagpapakulo sa pasta at broccoli ng 4 na minuto. At makalipas ang 4 na minuto, kailangan lang nating i-drain itong tubig. Ang ginagawa ko ay nilalagay ko lang ito sa isang colander para ma-drain yung tubig at pagkatapos ay set aside muna natin. At this point, ready na yung chicken breast na na-marinate natin. Lulutuin na natin yon. Magme-melt lang tayo ng butter dito sa isang pot. Pabayaan lang natin at tuluyan ng matunaw yung butter. At malalaman natin na ready na yung butter kapag nag-umpisa na itong bumula. Kapag nangyari yan, ilagay na natin yung chicken. Importante na kapag butter yung ginagamit natin sa pagluto, dapat hindi masyadong malakas yung apoy. Mababa lang kasi yung smoke point nito. Ibig sabihin yan, mabilis na masunog itong butter. Nasa medium heat lang ako. Ituloy lang natin ang pagluto sa chicken. Hanggang sa mag-light brown ito. At once sa mag-light brown na yung kulay ng outer part, iluto pa natin ng mga 5 minuto. At makalipas ang 5 minutes, tatanggalin lang natin itong manok dito sa ating cooking pot at isi-set aside muna natin. Gamit yung pinaglutuan ng manok, gawin naman natin itong creamy basil sauce. Ilalagay ko lang dito yung natirang butter at ganoon din yung gagawin natin. Imi-melt lang natin ito at kapag nag-bubbles na, ilalagay natin yung all-purpose flour. Itong mixture ng butter at ng all-purpose flour ang tinatawag na roux. Haluin lang natin itong mabuti. At itutuloy ko lang ang pagluto hanggang sa unti-unti nang mag-brown itong flour. Ngayon ay maglalagay lang ako ng gatas. At fresh milk ang gamit ko. Haluin lang natin ito kagad. At mapapansin niyo, habang hinahalo natin at pinapainit itong mixture, unti-unti na itong lumalapot.
Ang importante ay nahalo natin itong mabuti hanggang sa maging smooth na yung mixture. Ang susunod kong ilalagay dito sa ating sauce ay yung basil. Dahil nga creamy basil sauce ito. Ayan, fresh basil ang gamit ko na hiniwa ko lang o tinadtad ko lang. Haluin lang natin at itutuloy ko lang ang pagluto dito ng mga 30 seconds. Tuloy-tuloy lang ang paghalo natin. Maglalagay din tayo dito ng heavy whipping cream. Pwede kayong gumamit ng all-purpose cream kung walang available na ganitong ingredient. Lalong mas magiging creamy yung sauce sa ingredient na to. Haluin lang natin at ituloy lang natin ang pagluto ng mga 2 minuto. Ngayon ay maglalagay na tayo ng cheese. Yan, ang gamit ko ay shredded na cheddar cheese. Pwede kayong gumamit ng quick melt na cheese, yung available dyan sa Pilipinas. O pwede rin kayong gumamit ng Parmesan cheese o ng Romano cheese. Basta shredded. Haluin lang nating mabuti. At ilalagay ko na yung manok. Ito yung chicken na naluto natin kanina sa butter. At kung natatandaan niyo itong chicken, binabad natin kanina sa Knorr SavorRich na chicken liquid seasoning. Kaya naman malasang-malasa na. Yung lasa na yan, kakapit dito sa ating creamy basil sauce. Nakakatulong yan ng malaki. Kumbaga, nagiging balanse yung lasa. Lutuin lang natin ng 30 seconds. Maglalagay din ako ng red bell pepper. Hiniwa lang natin ito into thin and long strips. Haluin lang natin. At titimplahan ko lang ito ng ground black pepper o ng paminta. Hahaluin ko lang ito para makasigurado na na-distribute na yung mga ingredients. At ilagay na natin yung pasta at yung broccoli na naluto natin. Nilagay ko lang to sa colander para mas madaling madrain yung tubig na ginamit sa pagpapakulo. Yan, itos lang natin ito. At siguraduhin lang natin na na-coat mabuti ng ating creamy basil sauce, yung pasta at yung broccoli. Tandaan ninyo, itotos natin ito. Galing tayo sa ilalim, papataas. Nang sa ganon, ay hindi masira yung pasta. Yan, ready na to. Ililipat ko lang ito sa isang serving plate. At iserve na natin. Ito na ang ating chicken pasta with creamy basil sauce. Isa ka ba sa mga mahihilig kumain ng pasta? Kung gusto ninyong mag-feature pa tayo ng mga pasta recipes in the future, sabihin nyo lang, mag-comment lang kayo. Ito, yung ating chicken pasta with creamy basil sauce. Titikman ko na. Diba, napakabilis lutuin. At dahil nga nasubukan ko na yung bagong product natin, yung Knorr na SavorRich na chicken, pati na rin yung pork, tiwala na ako sa lasa sobra dahil ilang beses ko na itong sinubukan bago ko nilabas yung mga recipes. Alam ko na mabilis lang yung marinade dito at kumakapit na kagad yung lasa. Pati din yung amount, saktong-sakto. Kaya rin tikman natin kung nakuha ba natin yung pagka-eksakto ng lasa. Yun yung chicken. Yun yung sakto. Tamang-tama yung lasa. No, yung alat. Kasi guys, no, itong Knorr SavorRich na produkto, kapag dinamihan natin, baka maging maalat. Kaya dapat importante dito na tamang-tama lang yung sukat ng ating ginagamit. Kaya yun, pinaka mararecommend ko na subukan nyo muna yung mga recipes natin. Eksakto to the point pati yung dami ng sukat. Para nang sa ganun ay maging tamang-tama yung lasa na niluluto. At once na masanay na kayo, yun, pwede na kayong gumawa ng sarili ninyong mga dishes gamit tong product na to. Ang sarap ng pasta. Creamy na creamy at lasang-lasa ko yung basil. So, yung lasa ng pasta, may basil tapos may chicken flavor. Dahil hinalo din natin yung chicken, yung lasa galing sa chicken, kumapit din sa pasta. At nilagyan pa natin ito ng cheese. Nakatulong din yung cheese na magbigay ng konting lasa at konting alat din sa dish. So, in total, itong dish na to ay tamang-tama yung lasa. Hindi siya maalat at all. As in talagang eksaktong-eksakto lang.
Kung gusto niyo mas maalat, syempre kung maalat yung mga panlasa ninyo, pwede ninyong dagdagan ito ng konti pang Knorr SavorRich o pwede kayong magdagdag ng salt or pwede rin kayong magdagdag ng shredded na Romano cheese or shredded na Parmesan cheese para lalong maging creamy ito. Yung mga ginagawa ko usually kapag gusto kong medyo alatan yung dish. Lalong-lalo na kapag pasta dish. Ang sarap din ng broccoli. Tamang-tama yung pagkakaluto natin. Hindi siya mushy. May konting crunch pa na natira. At syempre broccoli, di ba? Gulay yan. So healthy. Panalo. Sana subukan nyo tong ating bagong recipe at sabihin nyo sa akin kung anong tingin ninyo. Ngayon naman, mag-shoutout na tayo. Hello sa'yo, Irene Ducanes at kay Mary Faye Pronco. Hello, Gabriel King at Marites Escribe. Si Norman Flor Delis. Hello, Norman. At si EJ Agip Senaga. Hi kay Christian Cagadas. Hello, Christian. At kay Daily D_80 or Daily DII_80. Yan. Hello, Zimog Requino at Nora Ogatis. Kay Dalia Abago. Hello sa'yo. At kay John Alexis Sualio. Hello kay Pinoy in Canada. Hello din sa mga kababayan natin dyan sa Canada. At kay Ems Roche. Gabriel Rose, hi! At kay Quenzi Balintag. Yon. Maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawa ninyong pag-comment. Kung gusto ninyong ma-shoutout, mag-comment lang kayo sa video na to. Pilitin natin next time na i-shoutout ang mga pangalan ninyo. Kung nagustuhan nyo itong ating featured recipe ngayong araw na to, itong napakasarap na pasta dish, huwag nyo sanang kalimutang i-like itong ating video. At kung hindi pa kayo nagsasubscribe dito sa ating channel, madali lang yan. Pakicheck lang yung subscribe button na nasa ilalim ng video ninyo ngayon. I-click nyo lang yan at huwag nyo kalimutang i-allow yung notification. Nang sa ganun ay ma-notify kayo ni YouTube to me bago tayong video niyo upload. At isa kayo sa unang makakanood. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat sa lagi ninyong pagsubaybay. Kung meron kayong mga katanungan, mga feedback o suggestion, mag-comment lang kayo or mag-email lang kayo. Vanjo with a V as in victory at panlasangpinoy.com. At huwag nyo rin kalimutang bisitahin yung ating food blog, yung panlasangpinoy.com. Nandun lahat ng mga recipes natin na fini-feature natin dito sa YouTube. Mas marami kayo matututunan kapag pinuntahan natin yung YouTube channel, which is eto, at yung ating food blog. Kumbaga, combination yan. Maraming salamat ulit sa inyong pagnood ng video na to at magkita-kita tayo sa ating susunod na video. Hanggang sa muli!